exam na madali. Yun yung lagi kong sinasabi, kasi kung madali lahat ng exam guys, di lahat sana papasa na at lahat sana wag na lang magpa-exam kung madali lang din, di ba? Hey there fam, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, wag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, para po sa mga nag-aabang ng mga lifestyle videos, beauty videos, and reviews, medyo balikan nyo na lang po yung mga ibang videos po natin. Because today, I will be doing the frequently asked questions regarding the NCLEX para po matulungan naman po natin yung mga kababayan natin na gusto ding mag-NCLEX. Dahil alam ko, napakamahal talaga ng mag-agency para i-process yung papers mo papuntang, na para makapag-exam ka for NCLEX. So, some of you guys maybe hindi nyo pa alam na ako po nag-DIY po ako for my NCLEX, and yung state na napili ko is BON, Texas. So, hindi ko na siya papatagalin. Let's start na this video. Kung hindi nyo pa napapanood yung DIY application for BON, Texas, NCLEX, and nursing jurisprudence, yun, panoorin nyo muna yung mga yun bago kayo pumunta dito. Kasi yung mga isasagutin ko po dito na questions ay yung mga messages sa akin ng DM, PM sa Instagram, Facebook, and yung mga hindi ko nasasagot na mga comments dun sa mga videos ko regarding the NCLEX application. So, I have my laptop here guys, and nagsulat ako dito ng mga ilan. Pero ang itatakal lang natin siguro is mga 15 questions kasi it will be very, very long kung sasagutin ko po lahat. And yung iba kasi guys, nasa video ko na tinatanong pa sa comment. So, or nagpi-PM pa sa akin regarding the topic. So, kung mga ganun bagay po, hindi ko na po sinasagot kasi may mga isasagutin pa ako na mga ibang mas nangangailangan kaysa yung nasa video ko na uulitin ko na namang sasagutin sa comment at sa PM and DM. So, let's open our ears and eyes sa mga sasabihin ko po dito. Ayan, so first question. Mahirap ba mag-DIY? For me guys, mahirap siya in the sense na nandyan yung kaba mo kasi baka pumalpak ka, ang laki ng gagastusin mo, and nakakapagod yung pumupunta ka sa iba't ibang, lugar para mag-request ng mga papers mo and like this. Pero kapag mag-agency ka naman guys, ikaw pa rin naman ang magre-request para sa mga documents na yon. Yes, mahirap, walang madali dito sa mundo. But it is an investment. Look at it as an investment. So, kung mahirap siya, lahat tayo dadaan sa mahirap. Okay lang yan kasi yung kikitain mo pag pumunta ng US, ganito, diba? So, mahirap siya pero kayang-kaya natin yan. Pangalawa, magkano na gastos? Yung tipong binayaran ko lang for the CGFNS, BON, criminal background check, Pearson VUE, and NCLEX booking, that's already around 41,750 pesos. Kung ang papalitan lang is 50 pesos per dollar kasi dollar po nababayaran yon. And for the miscellaneous, like for the shipping, nagastos ko for the hotel nung nagstay ako sa Makati for my exam, yung binayaran ko para sa review, binayaran ko sa boarding house ko sa Baguio, mga pagkain, ganyan, travel mo, shipping ng documents, babayaran sa school at sa PRC para makapag-request ng mga documents, that's around 46,000. Pero, syempre, mas liliit pa yan, guys, kapag hindi puro express yung yung pagsisend nyo. Kasi, yung kaya naging 6,000 yung parang shipping ko, guys, dito sa pricing ko is because I spent parang tigwa 1,500 yung nilagay ko na shipping fee per document na kailangan kong i-send, which is later part ko na na-discover na pwede pala yung registered mail. Medyo mas matagal lang siya, mga 10 to 14 days bago siya dumating sa US. Pero kung hindi ka namang nagmamadali, and I recommend not to nagmamadali, kasi pag mabilis mong natapos yung papers mo, may ATT ka na pala, hindi ka pa nakakapag-review. Ayun, 250 pesos lang siya, safe namang nakakarating, registered, natatrack pa rin naman siya compared to 1,500, 1,250 from LBC and DHL, ganun guys. So, dun ka mas makakatipid. Mga 80 to 100k with IELTS na yun ha, yung may 100k ako with IELTS na yun. So, mga 80 to 90 pag wala pa kayong IELTS.
Next question, saan kukuha ng card para sa criminal background check? Eto guys, may mga may mga nagbe-message sa akin. Hindi ko alam, hindi ata nila mag-gets masyado yung sa video ko about sa DIY NCLEX. So yun po guys is you need to click the link that I will be providing down below. That is the Ident2Go. Doon ka magre-register for your criminal background check and then they will send a card for you guys. Merong nag-message sa akin before na bibili na lang daw siya ng card from Amazon, which is parang mura lang naman siya. No worries naman kung ganun. Pero kasi guys, okay lang kung hindi mo maantay yung card kasi usually ang tagal talaga nung from Ident2Go. Kung hindi mo maantay at nagmamadali ka na sana mapas mo na kasi kailangan mo nang makaalis or kailangan mo nang makapasa, pwede ka sigurong bumili sa Amazon. And ito guys, para makalibre kayo, kasi doon tayo sa pagtitipid mga best, mahal to, kaya magtipid tayo. Pumunta na lang kayong NBI, doon na lang kayo sa sundry officer ba, kung hindi ako nagkakamali, basta kaya doon ka makakakuha ng fingerprint card, tapos kailangan mo lang doon fingerprint, ganyan, all your fingers, and then pipirmahan ng officer. That's the very important thing. Kasi ang problema kasi guys, kung bibili kayo sa Amazon ng card, paano yun isa-send sa Ident2Go? Kasi pagka-send nyo ng fingerprint card nyo guys, kailangan ng receipt from Ident2Go na nabayaran nyo na yung criminal background check nyo. Kasi sila ang magka-criminal background check, hindi yung NBI. Kumbaga yung NBI, sila lang yung nagpatunay na totoong daliri mo yung mga nakaprint doon sa card na yon. So, kailangan mo nung receipt na yon na nagbayad ka ng $35 kasi may barcode pa yon, at nung NBI card na isa-send mo sa Ident2Go address. So, yun guys. Doon ka makakakuha ng criminal background check card from Ident2Go. Pangalawa, pwede sa Amazon kasi si Kuyang sabi niya pwede daw sa Amazon. Yes, pwede kang bumili. And then pangatlo sa NBI, and pang-apat sa police station na meron silang card. Number 4 question. Ito yung laging tinatanong sa akin, sa mga nagbe-message sa akin, ganyan, sa mga nakakakilala sa akin. Personally, mahirap daw ba talaga ang NCLEX? Kapag freshly kakapasa mo pa lang, for me, it will be easier for you to take the NCLEX kasi fresh pa yung mind mo. Actually, kahit hindi ka siguro mag-review, or kung mag-review ka man, bili ka na lang ng book, ganon. You don't need to go to review center again. Pero yun lang kasi, pag magre-review center ka, talagang mahasa kang sumagot ng computer-based. So, mahasa kang hindi mabobore, mahahasa ka na hindi aantukin habang nagko-computer-based examination ka. Ayun, so kung mahirap talaga siya. Wala naman talagang madali. Walang exam na madali. Yun yung lagi kong sinasabi, be. Kasi kung madali lahat ng exam, guys, di lahat sana papasa na. At lahat sana, wag na lang magpa-exam kung madali lang din, di ba? So, mahirap kung mahirap, pero kayang-kaya mo yan. Upon licensure in Texas, in which state do you intend to practice? List all states that apply. Ito yung tanong kasi guys, dun sa BON Texas form. Na meron kasi may tanong kasi doon na list mo daw yung lahat ng states na gusto mong na balak mong pag-workan. Sa akin kasi guys, I will speak na lang according to my experience. Kasi I'm not an agency, I'm not a trained agent regarding this thing. So, mas okay kung sa akin guys, nilagay ko na lang siyang Texas kasi para wala nang hassle. Kasi guys, number 1 doon, baka kasi may kailanganin pa silang ibang document na ipapasend sa akin kung balak ko pang mag-work sa ibang state. You know what I mean? Hindi ko alam eh. Kasi kapag nakapasa ka naman na ng NCLEX kasi guys, at kung may agency ka na mag-handle sa'yo, like my agency, sila nang bahala na gagawa ng reciprocity mo. Kahit Texas yung license mo, kung ang nangangailangan na state is Hawaii or Tennessee, ganyan. Sila na yung bahala, wala kang gagawin. Magpapas ka lang ng mga document na kailangan ng agency. So, no need to worry. So, it will be an easier part siguro sa inyo kung lagay nyo na lang Texas. Kasi ako guys, Texas lang yung nilagay ko para para wala nang ibang hassle. Kailangan ba talagang mag-IELTS before application ng NCLEX? As I've said in my video sa unang series po natin, sa unang part ng series po natin, na hindi ko kailangan ng IELTS before you take the application for the BON Texas. Kasi yun nga yung talagang
mali ko kasi nag-IELTS ako. Sayang yung pera. Expired na yung IELTS ko. Di pa ako nakakaalis ng Pinas, besh. Hindi mo kailangan. Regarding sa VOL or Verification of License, nasa US na daw po si ate. And can I authorize someone to do it for me in my behalf? Ayan. So, pwede po siya kasi ang ginawa ko dito po sa Baguio kasi meron silang website, meron silang contact, nag-email ako sa kanila kung anong department ko ipapas, ganyan, or kung anong mga requirements. So, sa case ng friend ko, wala siya dito sa Philippines, so pinukuha niya rin sa brother niya. Kailangan mo lang talaga ng authorization para mapagawa mo yon, and of course, a copy of your ID, copy of the ID of the authorized person, ganun guys. Alam niyo naman na yun kung paano gumawa ng authorization, diba? Nasa ibang bansa, so paano mag-a-apply? Ito guys, ito sila yung mga nasa Saudi, nasa London, nasa Dubai. Grabe, ang dami yung nasa ibang bansa na nagme-message na paano daw pag nasa ganito silang lugar, paano mag-apply. Same pa rin yung format guys. Same pa rin yung susundin mo dun sa process ng pag-apply. Pupunta ka pa rin ng CGFNS, magsisend ka pa rin ng documents sa CG, magsisend ka pa rin ng application sa BON, criminal background check, and person view application, and of course, book your exam. Yan pa rin guys. Same process. Yun nga lang kasi, ang inaano kasi nila yung about sa criminal background check. Pero may isang nag-message sa akin guys na-receive naman niya yung criminal background check fingerprint card niya, and pumunta lang siya sa police station for the fingerprinting, tsaka yung signature lang naman ng officer yung kailangan doon. So, no need to worry. So, kahit nasa ibang bansa ka, kung gusto mo talagang i-push yung dream mo, your US dream, kayang-kaya yan. How long is the registered mail? Nasagot ko na yan. It will take 10 to 14 days bago ma-receive ng BON or ng CGFNS. Passport lang ba ang need ko dalhin? Or pati yung schedule ko, need ko siya i-print. So this is regarding the exam that day na. So, passport lang naman yung hinanap sa akin, guys. Gagawa na lang ako ng video, guys, on what to expect on the day of your exam para mas maliwanag. Kasi, passport lang naman yung kailangan mo. Pero, may mga tips ako na gagawin para sa inyo para less hassle kayo kapag kinakapkapan na kayo. Ayan. Kailangan bang RN muna dito sa Philippines? For the BON Texas, you need to be a registered nurse here in the Philippines kasi in the first place, you will get a verification of license from the PRC na kailangan mong isend or kailangan ng PRC na isend sa CGFNS. So, kung wala kang BOL or verification of license, hindi mako-complete yung pag-check ng credential evaluation mo ng CGFNS. Kailangan ba talagang may hospital experience before makapag-NCLEX sa Texas? Hindi naman niya sinabi dito guys na hospital experience, pero nag-assume ako na hospital experience. Dati guys, may nagtatanong sa akin yan. Tapos hindi niya mahanap, hindi ko na rin mahanap. So I assume na hindi na nila kailangan. Pero as of now guys, today is June 4, kailangan pa po. Nasa last part pala siya ng form ng parang FAQs nila sa BUN. So kailangan within 4 years, ayan, or 4 years na siguro yung pinakamatagal na gap mo na hindi ka nakapag-work sa hospital bago ka makapag-exam. So, kailangan at least, hindi naman niya sinabi yung length ng hospital experience. Yung inaano lang niya dito is yung gap ng hindi ka nakapag-work. Like, for example, 5 years ka nang hindi nakapag-work, di ka na pwede. So, kailangan 4 years yung max na gap para makapag-apply ka. And then, kailangan within 4 years, pag sinabing okay na, pwede ka na mag-exam, yun. Kaso hindi ka nagpapabook ng exam mo, ayan, wala ka pa ring ATT, 4 years na, marirevoke na naman yun. So, kailangan mo na namang mag-apply ulit. So, pero wala namang nangyayaring ganun kasi usually kapag, kapag okay na lahat ng documents natin, nagpapabook naman na tayo, may ATT naman na tayo. So, yun. Saan po sa PRC, specific na department, ipapasa yung mga document na sinasabi mo? That is the verification of license. Guys, I'm not really sure na kasi sobrang tagal na nung ginawa ko yun. Pero you can email your nearest PRC branch. Kasi ang sinabi lang sa akin, you can go to this window pala. To this window to pass your paper. Yun lang naman. Wala kasi silang sinabi talaga guys. Pero yung room na yun, talagang sila lang yung may logbook na saan nila ipapadala, ganun. Sobrang para sa mga verification ng mga license. Last question guys na sasagutin ko is this one. Hindi po ba kailangan na authenticated ng CHED yung school credentials bago ipadala?
Same sa secondary diploma, need po ba authenticated ng DepEd bago i-upload sa Contact Us? I-print nyo lang yung kailangan ng CGFNS, yung mga papers, ibibigay mo lang sa school. So, no need for CHED authentication, red ribbon, wala na. Basta bahala ng school doon. Ibigay mo lang yung papel na yun. Wala ka nang pake doon. Silang bahala na doon. So, wala nang pa-authenticate or whatsoever kasi may instruction na doon. May mga ilalagay silang hours of parang mga RLE, parang mga ganyan. So, yun. For the secondary diploma, in-upload pala yun. Yeah, parang nga, in-upload talaga siya. No need din, guys. Parang, sa akin in-scan ko lang. Akala ko nga dati, kailangan ko pa siyang isend. Buti na lang talaga. Hindi ko na isend kasi walang stamp doon sa post office. So, okay lang. Ina-upload na lang siya. So, scanned lang. So, that's it, guys. Kapag meron pa kayong mga question, lagyan natin ng part 2 tong video na to kasi I guess meron pa akong 10 na hindi nasasagot dito. So, kung may idadagdag kayo, please comment down below para maisama ko siya sa next video ko kasi sobrang haba na kung gagawin natin lahat-lahat ng question ninyo. And sa mga nagme-message po sa akin sa Facebook at sa Instagram, please po. Pakipanood naman po muna yung video bago kayo magtanong para hindi po tayo ulit-ulit sa mga sasabihin ko. At saka hindi ako ulit-ulit na nagsisend ng mga link sa inyo guys ng mga kailangan yung puntahan ng mga website. Thank you so much guys for watching and for tuning in and for subscribing. And malapit na po tayo mag 20k. Thank you so much guys. And sobrang happy ko sa support po ninyo. Yun lang guys. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah! My love so wild.